Bilang bahagi ng kapistahan ng Barangay San Gabriel sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur, nagkaroon ng programang Food for Work handog ng provincial government ng Camarines Sur sa mga residente. Nasa 300 volunteers na mga residente ng nasabing barangay ang nakatanggap ng food assistance pagkatapos ng isinagawang cleanup drive sa kanilang lugar. Ang mga residente ng Barangay San Gabriel ay nagtulong-tulong na linisin ang kanilang lugar upang mabawasan ang pagbaha at pagkakaroon ng sakit dulot ng maruming kapaligiran. Para asa dami po doon sa tubangan mi, si Doot, tapos si Kali po, tiglinigan mi. Para po malinig si, para mahali si Doot, kaya tig-asada. Ayon rin sa mga residente, makakatulong umano ang mga programang katulad nito sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng kanilang barangay. Salamat po, Gov. El Rey, Villaperte, and Congressman Luigi Villaperte. Nagkaigwa pong programa na araw po kaniyo na may igwang food pack para sa muya. Na nalinigan mi po ang bilog na San Gabriel. Malaki ang pasasalamat ng Barangay Council sa pamahalang panlalawigan dahil sa ganitong programa na nakakatulong sa mga residente. Gov. El Rey and Kung Luigi po, dakulang pasalamat po hali po sa Barangay Council and also po sa kuya na ako po asa imo ang nagrani kang time na ito. So day ka po nagduwa-duwa na matabangan kami sa request ming food for work para po sa barangay ni. Salamat pong maray, dakula po ning tabang para sa mga kabarangay ni. And sana po, day pa po ni ang huri mong tabang sa Barangay San Gabriel. Salamat po. Isa ang food assistance sa programa ng provincial government ng Camarines Sur upang makatulong sa mga residente lalo na sa kanilang pinansyal na pangangailangan nang mabawasan ang inaalala nilang mga pang-araw-araw na gastusin. Jam Garcia, CSN.